oo, eto pa ha. Papakita ko sa si inyo. Alam mo nung pinanood ko to, di ba ilang beses ko sa si inyo sinasabi? Ano ang laging ginagamit ng mga politiko na pera para umepal sa taong bayan? Dalawa. Eto, lagi niyong tatandaan. Tupad and DSWD. Yan ang laging ginagamit ng mga politiko para mamigay ng pera. DSWD and Tupad Project. Eto, ang ponto ng congressman di Tingnan nyo yung pagmumuka, oh. Na mga animal na mga politiko. Ha? Sino yan, oh? Si Speaker Romualdez. Yung kanyang asawa na tungag, ay tungog, tingog. Oh. At isa pang congressman, mas malaki pa ang muka. Kesa doon sa DSWD. Hindi mo nga akalain event ng DSWD yan eh. DSWD offside payout. Pero pag bumuka nilang na andon, 'di ba? Anong kaipalan niyan? Hindi ako nagtatanong lang. Sagad sa buto yung kaipalan na yan, ha? Dinaig nyo pa talaga yung ano eh, yung uh, mga epal na barangay captain. Alam mo yung mga barangay captain na uh, akala mo na nang galing sa pera nila, nagpapalit yun, pero sa totoo lang, yun yung nako. 'Di ba? Alam mo kaya dapat talaga na ano yung batas na pinapasa ni Senator Miriam eh, yung anti-epal bill. Eh ko ba naging batas ba yung anti-epal bill? Kasi para wala sumusunod do kung batas yun ha. 'Di ba? Grabing mga epal to. Oh. Grabe oh, sagad. Alam mo hindi ko maintindihan ha. Ah. Hindi ah, walang biro. Oh. Hindi ko maintindihan saan sila nakakabili ng kapal na muka. Di ba? Pera ng taong bayan niyan eh. Tapos ganyan. Pera ng taong bayan niyang pera ng DSWD. Ang kapal naman na ilagay niyo yung pagmumukha niyo diyan. Hindi ako nagtatanong ha. Tingog party list. Mula ngayon, tungak party list na tatawag ko sa inyo. Mga tungak party list. Bakit? Wala na hubang posisyon, kaya nagtayo na lang kayo ng party list. Para i-accommodate yung asawa mo, speaker. Anong garapala naman yan? Hindi, diyan pa lang. Kita mo na yung garapala ni, eh. Nagtayo ng party list. Para lang magkaroon ng posisyon yung asawa eh. oh, di ba? Imaginin mo ah. Imagine you no know, ang party list, eh para sana yan sa, alam mo, yung marginalized group, di ba? Yung talagang, ano, antakin mo, asawa, kapala na lang talaga ng mukha e, eh, no? Undersecretary ng DSWD, isang rumalis, grabe. Ano pa asahan mo? Alam ko yan eh. Oh. Bakit to? Oh? Eh kasi nga ho, oh, tandaan ninyo. Marami ho sa mga Pilipino, pasensya na ho oh, ah, marami ho sa mga Pilipino, talaga nga namang basta namigay ng pera, binoboto. Sabi ni Michael De La Cruz, ano ba nire-represent tungak party list? Ewan eh, ko rin, hindi ko rin alam eh. Basta sigurado ko, ang nire-represent niya mga makakapal na mukha ng mga ano, ng mga politiko. Diba? Ang kapali, eh. siya totoo lang. Anong tawag niyo hujan? Sige nga ho, oh. ikaw speaker Romualdez at sino pa itong congressman na ito? At itong uh, representative ng Tongak Party list, anong pinirepresent? Anong ina ninyo dyan? Ah, sa inyo ho ba hindi SWD? Sa pagkaalam ko, hindi. Hindi, yung totoo ha. Ah. Sa inyo ho ba hindi SWD? Kayo ho ba sekretary niyan? Sabi nito, tatay ng asawa ni Tambaloslos ay Norwegian Ang tanong, natural born Pilipino Hindi, ang tanong dyan, uh, natural born na uh, Epal ba sila? Hindi, totoo Natural born Epalitiko ba sila? Talagang pinanganak na Epal na? Yun ang dapat itanong natin Huwag na natin itanong kung natural born Pilipino ba yan Gagawa naman nila ng paraan yan eh ang tanong dyan, kung naturally born, eh paliti ko sila. Oy, ay, lupit na mga, ikita mo naman yung mga ganyang style. Anong tawag mo dyan? Ah, sagad! Kaya nga, alam mo, ito problema. Kaya itong uh, kongreso na ito, ang daming nangyayari dahil oh, yung inyong, ano, yung inyong uh, speaker, Busy sa pangangampanya, pati asawa. Ngayon, isang na naong naong umo, 7, 10, 10 na taon pa lang ang 120,000 na tao na ang tumatangga ng dalawang limo piso. Sino ay yung sa akin? Ang kapal mo! hindi, totoo naman eh. Ang aga mga korak kurak. Totoo. Hey. Corruption naman dito sa ano sa ano. Oh, ito. No show sa NBI si Jeffrey Tumbado, ang dating empleyado ng LTFRB na nagbulgar sa korupsyon sa ahensya pero kanya ring binawi kaagad. Desidido pa rin kasi ang NBI na imbestigahan ang kanya mga aligasyon kahit iniatras niya na ang mga ito. Nasa frontline na balitang yan si Marlene Alcaide. Ngayong araw, sana nakatakdang humarap sa National Bureau Investigation si Jeffrey Tumbado. Siya ang dating executive assistant ni suspended LTFRB chairman Teofilo Guadis na nagbulgar ng umano'y korupsyon sa ahensya pero kalaunan ay binawi rin ang kanyang pahayag. Kasunod ng kanyang mga isiniwalat, pinasabi na siya ng NBI Anti-Graft Division sa email at sa tatlong magkakahiwalay ni address. Pero no-show si Tumbado kanina. Wala rin dumating na abogado para magrepresenta sa kanya. Paliwanag itong bado, may mga kailangan lang siyang asikasuhin lalo't dadalo siya ng isang congressional hearing bukas. Kaya sana raw ma-reset ang pagharap niya sa NBI. Uh, may mga inaayos pa. Siguro mag-uusap muna kami ng, uh, lawyer ko dahil walang dumating na abogado, plano ring magpalit tumbado ng legal counsel. Si DOTR Secretary Jaime Bautista ang humiling sa NBI na imbestigahan ang umano'y korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Yan ay matapos makaladkad ang kanyang pangalan at ang malakanyang sa aligasyon. Hahanapin naman daw ni tumbado ang investigasyon. Hindi naman talaga ako mag ano, mag, uh, sa kanila. Eh. Hindi naman po ako tama uh, show up na yon kasi po may mga inaayos po po kami na abogado ko. Sinusubukan pa rin naming kunin ang pahayag ni suspended LTFRB Chairman Guadis kaugnay sa issue. Nagbabalita mula sa frontline, Marlene Alcaide, News 5. Kaugnay ng balitang yan, nagbitiuna sa pwesto ang abogado ni Jeffrey Tumbado na si Attorney Perlito Campanilla. Kinumpirma yan mismo ni Attorney Campanilla sa News 5. Ay sa kanya, kakulangan sa oras ang dahilan kaya hindi na niya may represent sa korte si Tumbado. Ma Alam mo, ito ha, yung nangyari ko kasi dyan na nag-no-show itong si Jeffrey. Itong si Jeffrey Tumbado, siya yung quote-unquote whistleblower na corruption dyan sa LTFRB. After kinabukasan, eh, binawi niya yung kanyang lahat ng sinabi niya sa press eh, sabi nga nung iba, baka naareglo o baka naman may lumapit sa kanyang emisaryo tandaan natin, ang laki, million dyan ha. Yung corruption dyan, di o mano, na binulgar niya ay million-million kada buwan huyan o kada bigay ng uh, ng uh, prangkisa sa kanila. So, ibig sabihin, malaki-laki ho yan, malaking money involved. So, hindi natin alam kung uh, siya ho ba ay naareglo o nagkaroon ng kasunduan pero umatras na ho siya. Okay? So, umatras na po siya, hindi natin alam kung anong dahilan. Gayunpaman, eh, hindi din siya umaharap sa sa ano sa no show siya kahit yung abogado mukhang umatras na rin po di ba eh, hindi ko naman sinasabi yung yung abogado kasi minsan pagka nakita nilang malabo yung kliyente ang hirap kausap, eh umaalis na lang para hindi na mamasali ma involve sa anumang problema yun ang minsan dahilan ng abogado eto sabi ko nga, sana lang, ito lang ha, panawagan natin sa Senado, baka naman pe pwede niyong, uh, lalong lalong-lalo na, sino ba may hawak ng transportation natin, di ba? Si Senator uh, Grace po. Senator Grace po, baka naman, baka naman pwede niyong ipatawag at uh, magkaroon ng Senate hearing dyan. Ipatawag nyo itong si Jeffrey kasi ngayon ayaw na magsalita, di ba? Ipatawag nyo, alamin natin ano ba talaga yung korupsyon na nangyayari dyan malaking korupsyon na nangyari tas ganun lang bentahan yan ng uh, ng uh, akusasyon is bentahan yan kahit to sa probinsya ng mga prangisa oh di ba eh, sana ho ay eh, maano natin yan ha?